Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Ninanakawan po ako ng live-in partner ko ng pera. Papalayasin ko ba o hindi? Feel good morning sa lahat ng botanteng suki ng programa. Mga katas ng nakalipas. Ako po si Rowena ng Sampaloc, Manila. Isa po akong single mom. Happy Mother's Day po sa lahat ng kabaro kong single mom. May naka-live-in po ako, si George. Siya yung nangungupit sa akin. Sa bahay po namin ay kasama ko pong nakatira ang aking ama na may karamdaman. Nagsara po yung kumpanya na pinagtatrabahuhan ko noon dahil sa pandemic. Kaya, inasok ko po ang online business. Kahit ano, maitawid ko lang yung pang-araw-araw namin. Lalo na po ang panggamot ni Papa. Ito nga po ang pabigat sa akin, si George. Nalulung pa sa sugal. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Eto na yung airplane, nga mo na yung airport, Lolo. Nga mo na. Lolo, ba't di pa nag-o-open yung mouth mo? Babaero ka kasi nung araw. Lolo, kawawa ka naman. Natutulo yung laway mo. Lolo, kailan ka ba gagaling? Lolo. Kawawa naman ang lolo ko. Apakapangit na, may sakit pa. Lolo, hindi ka boboto? Itulak kita na wheelchair. Gusto mo? Pwede naman. Pila na po ngayon eh. Saan ba yun? Jinjin, may itatanong ako sa'yo, nak. Ano po yan, Mama? Nakita mo ba yung... May pera kasi si Mama, tinabi ko dun sa color white ko na mga damit. Napansin mo ba, nak? Mama, hindi naman po ako nakukuha. Malay ko po sa pera. Kahit marami po ako na parcel na darating na araw-araw, hindi ako po nakukuha dun. Lolo, baka ikaw Si Lolo po, may dumadating po yan na Shopee, Lolo. Jinjin, paano makaka-order ang lolo mo? Hindi nga nakaka-cellphone yan. Hindi nang na-stroke yan. Jinjin, punasan mo naman yung luhaan ng lolo mo. Luha. Naiiyak. Ay, ba't kami cellphone?
na-stroke na. May baby pa. Pa, may napansin po ba kayo? Although hindi ko alam kung nakakapasok kayo dun sa kwarto, pero baka lang po. Paano ka nakaka-charge ng cellphone, tay? Papa? Ha? Sa kanang kamay? Pero mama, kapag sakit-sakitan yan si Lolo lang pala. Kasi nawawala po yung pambili ko ng gamot nyo sana. Pang-injection nyo sana ngayong buwan yun eh. Hindi ko makita. Mama, mukhang alam ko na po ang suspect kung sinong kumuha. Baka po si Papa George. Baka nga. Ano ulam? George, Ano ulam? Hindi ka pa nagluto? walang ulam. Ano walang ulam? Kasi yung perang pambili ng gamot ni Papa at sukli sana, pang ulam, pinangsabong mo. Ayan ka na naman. Nabibintang ka na naman. Di ako nagbibintang. Paano makukuha ng bata yon, ha? At lalong paano makukuha ni Papa yon? Nasa wheelchair yung isa. Yung isa bata. Malay ko ba dyan? Pwede, bakit ako na lang palagi? Yung tatay mo, Ikaw palagi kasi ikaw lang naman yung lalaking pasaway dito. Hirap na ako sa'yo. George, ibalik mo yung pera. Pambili ng gamot ni Papa yon. Pag yung Papa ko may nangyaring masama, ikaw sisisihin ko, di kita patatawarin. Ako? Ako na naman yung pinagbibintangan mo? Hindi kita pinagbibintangan. Sigurado ako na ikaw yung kumuha. May ebidensya ka? Oo, ikaw lang nakakaalam nung taguan ko sa damitan ko. George, isuli mo yun. Pangbili ng gamot ni Papa yung parang awa mo na, George. Hindi nga ako kumuha nun! Sino kukuha nun? Malay ko! Ubus na! Kapal lang mukha mo. Nasaktan mo ko? Sinasaktan mo ko? Ha? Lumalaban ka? Ha? Sinasabi ko sa'yo, ubus na yung pera mo na yun. Kaya ako minamalas dahil sa'yo. Ha? Nabubisit yung laro ko doon dahil sa'yo. Dapat sumang-ayon ka naman. Kahit isang beses para naman ng swerte pumapasok. Walang ibang malas sa pamamahay na to kundi ikaw! Kaya lumayas ka! Lumayas ka. Ito na yung mga damit mo. Lumayas ka. Yabang mo, Lumayas ka. ha? Ano, yabang? Yabang mo? Bakit may pinagmamalaki ka na? Wala. Ha? Lumayas ka, kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Nagsasalita ka pa ng ganyan. Kinuha mo na yung panggamot ni Papa. Ang kapal na mukha mo. Lumayas ka, George. Lumayas ka. Ako yung pabigat? Yung tatay mong may sakit mo pabigat? Ha? Uulitin yan. Tandang papatayin kita. Papatayin kita mga pananalita mo, ha? Ang kapal na mukha mo yung tao. Kailan ba kasi mamatayan? Para hindi tayo mabibigatan? Malapit ka. Ha? Ano? Oo, lalayas ako dito. Ayos ka. Kwento to. Lumayas ka, malas ka sa buhay ko. Ikaw ang malas! Inalayas ko po si George noon, Colentits, dahil malas po talaga siya sa buhay namin at sa buhay ko. Ngunit pagkatapos po nun ay si tatay naman biglang lalong bumagsak ang katawan. Lolo, yun na nga po yung Viva Max. Lolo, yan po. Ha? Lolo, wag yun na kasi. Wag mo na ikaw gumawa ng kasalanan. Kasi dapat nagbabago ka na napapray ka na kay Papa Jesus. Para pagalingin ka niya. Lolo! Lolo! Hindi ko nga kuminga si Lolo. Lolo? Lolo, hindi huminga si Lolo.
ng 5 seconds! Lolo, tingin ko nga. Wala, hindi na naman nahihinga sila. Lolo, hindi talaga nagagalaw. Mama! Bakit? Mama, si Lolo, hindi na po siya nahihinga kahit nisunto ko siya. Papa? Papa, Mother's Day eh. Papa, Mother's Day. Papa, Mother's Day. Papa, huwag ka munang sumuko, Papa. Papa! Tulong! Napakasakit po mawalan ng magulang ko, Lentits. Hindi ko po kinakaya yung mga pagsubok sa buhay ko, sabay-sabay talaga. At nung araw po ng libing ni Papa, bigla pong nagpakita si Mama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak. Mama, may babae po dun sa puno. Nakatingin. Mars? Yung nanay mo, Mars. Mama, si Lola Kakasapin po. ka raw. At Jinjin, tara na ako nang bahala sa'yo. Hindi, makikichismis ako. Huwag dito, doon tayo banda. Mahalata eh. Umiiyak po kayo. Kahit kayo naman yung lalaki. Umiiyak talaga kayo ngayon sa puntod ni Papa. Anak, patawarin mo ko. Patawarin mo ko sa aking nagawa. Sana mapatawad ako ng ama mo. Paano pa kaya niyo kayo papatawarin ngayon? Ha? Ngayon, huli na lahat para humingi ng tawad. Iniwan niyo ako. Iniwan niyo kami ni Mama para sa ibang lalaki. Ha? Naalala ko pa nga. Bahawa ka, Flor de Licia. Huwag mo kaming iwan ng anak mo. Mas nabibigay niya ang pangangailangan ko ang liit ng sa iyo. Dapat hindi na ako ng flashback. Wala naman ang personalan. Mama, huwag niyo po kaming Huwag mo iwan, kaming Mama. iwan. Kita mo naman. Anak, alagaan mo ang sarili mo. Hindi ko na mahal ang papa mo. Grabe ka naman. Talagang magkakasakit ako pag iniwan mo ko. Eh di maganda, mabiyuda ako agad. Gusto naman. Mama! Papa! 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 Sige nga, taklaw ko yung bibig mo. Oh, hindi ka naman, Papa. Mama, wag mo kami iwan. Mama! Tapos kailan ka nagpakita ngayon lang ulit? Anong klase kang ina? Wala na yung taong sinaktan mo! Yung inihangan mo ng tawad! Anong klase kang ina? Anong naging nanay ako? Asan ka? Pasensya ka na. Patawarin mo ko. Sana mapatawad mo ko, anak. Kahit hindi ngayon. Sana mapatawad mo ko, anak. Hindi ko po kayo mapapatawad. Sino makakapagpatawad sa tulad nyo? Wala kayong kwentang ina! Wala kang kwentang ina! Wala kang kwentang babae, kaya umalis ka na. Umalis ka na dito! Wala kang karapatang makita yung puton doon, Papa!